bang? Rollable 7. Magsimayo ka! Kalma ka na. Ikaw ang complain, ma'am? Ikaw mo-complain, ma'am? Ikaw mo-complain? Tanin. Kamuin ang Arasin mo. Ano na ko nakuha ko gisong Saya, di ko mo siya. Kintago na sa jacket niya. Hindi ko ba nag-view ah? Rollable 7. Ulat lang karon sa babaw. Ulat lang karon sa babaw. Ulat lang sa babaw, discussion. Oo, kasuhan ko. Kasuhin! Ulat ka lang sa babaw. Ayan. Bart, tawanin na na Bart! Tawanin na Bart, hindi na pagpagutok ang talan! Baka puwan na day. Hindi ka balo mangita ang kwarta, mga huwag ka na sa Awag, hindi kasi sa kamusta.